Yan mga kalinga. Ikaw, ano sabi mo? Sayaw na kayo, sayaw na dali. Yan na. Bombay. Ayan. Ayan si Bombay. Tok-tok daw yung tok-tok. Ito po, nagpapautang na si Bombay. Ayun o. Puhunan ni Bombay, nagpapautang po siya. Pakisabi, dabing ng Davao. Dabing ng Davao. Dabing! Dali! Dabing! Ng Davao. Dabing ng Davao. Sabihin ko lang, ay! Ito po, nagpapautang siya, nagpapautang. Dabing ng Davao, yes. Si Bombay ito mga kalingap, si Bombay. Davao! Kasi siya, nakadyang ka na. Ano mo yan, otarin ko yan mamaya. Kagulo na dito. Wag mo yung ilabas o tarang ka ng katabi mo o. Sino kaya siya katabi mo yan? Ako, ba't ka dyan tumabi? Bombay! Uy ka na Bombay. Pautang Bombay. Mabinti lang? Mabinti Bombay ka na? Binti? Hindi ka na si Binti Boy? Hindi ka na, wala ng Binti Boy. Ikaw na si Bombay, Binti. 20 girl. Pautang ako ay. Tuwing duwalan. Listahan ka ba? Ay, dami ng listahan o. Ilan ba ganyan? Ano kayo doon, Bombay? Ano pagka mayotang sa'yo? Si Galinga Prab, mayotang? Ah, tumama siya. Panalo Ay, niya sa... grabe! Panalo pala sa waiting, oo. Ay, grabe! Ay, gusto ko yan! Grabe po! Nanalo sa waiting. Ganyan pa ilan ko eh. Rita Licioso, hello Rita. Nasiyasa ng mga bata. 34.21. Kailan tumama kapon? Kagabi po yan. Tumama ka. Tumama siya. Oo, tumama siya mga kabrali sa gabi. Binigay sa akin kaninang umaga dyan. Ah, swerte ano? Bombay! Anong numero na panalunan mo? Ano yan? 34? 34, 34, 21. 21 ang edad ko na sa 34. Alam mo ba, 21? Oh, may bisita. Oh. Shout out po Marina Miyamoto. Yan, shout out. Maraming salamat. Oh, may premyo, may premyo. Centennial Banji. Yan, shout out. Yan, nagpapalaro. Opo, nandito na ako, kahapon pa.
Nagkita na kami ni Bebang, galit na galit. Nasa lubong na naman yung dalawang kilay.